What's up mga ka-super? At ngayon, narito tayo upang pag-usapan yung video editing in iOS using one of the best iPhone application, ang Luma Fusion. Ituturo ko sa inyo ang basic functions and buttons ng Luma Fusion. And to start, saan nga ba siya pwedeng i-download? Ayan, makikita po ninyo Luma Fusion sa App Store ng iOS. Simply type the name Luma Fusion at yan, makikita nyo na po yung logo with the blue and green. And to start, click nyo lang po yung plus sign na makikita nyo sa screen. Ayan, lalabas dyan yung project name mo. Pwede nyo mapalitan yan, pati yung frame rate at yung frame aspect. And to start, puntahan natin yung button sa pinaka-left, yung media sources natin. Ayan, makikita nyo yung photos, titles, transitions. And to start, yung photos and videos natin. Ayan, makikita nyo lahat yan yung mga nakasave sa phone nyo na videos and photos. Mapa PNG o JPEG and MP4, pwede po yan dyan. And the next one is the Giner box. Actually, hindi ko alam yan, hindi ko rin ginagamit, pero andyan yan, may purpose yan. And the next one is yung imported titles and voiceovers. Pwede dyan yung mga images na titles nyo or yung mga voiceover nyo po. Makikita nyo dyan yung mga previous voiceover na ginawa nyo. Dyan yan nasisave. The next one is the Storyblocks. Yung Storyblocks yan po yung mga default na nakasave dyan sa LumaFusion. Yung mga sound effects nila at kung ano-ano pa. Free po yan gamitin. So pwede yung pumili kung tunog ng alarm, animals, or kung ano-ano man. Nandyan po yan lahat. Next one is the titles. Yun po yung mga style and formats ng mga titles na pwede nyong gawin. Pwedeng overlay title o pwede rin pong title mismo. Pwede nyong gawin yan dyan. At ang isa sa magandang feature nito yung transitions po na nakasave dito sa LumaFusion. Meron dyan yung fade, meron dyan yung deep, pati na rin yung dissolve, meron po dyan. So pwede nyo yung gamitin ng free, hindi mo na kailangang i-download pa. At ang isa sa pinakamaganda, yung music feature nila. Pwede mong gamitin dito yung mga nakasave dyan sa iTunes mo, sa iPhone mo. Ayan, kaya nga nag-download na ako ng mga magagandang kanta, mga effects para i-save ko sa iTunes ko at yun ang gagamitin ko music. Diba pala, meron akong nakalimutan. Yung i-press nyo, pag pinress nyo yung plus, lalabas dyan yung project frame rate. Pwede nyo pong baguhin yan, yung frame rate po. Pero usually 30 yung default at yung frame aspect, yung landscape na 16:9 ratio para sa YouTube. At dito naman tayo sa mga button sa baba. Yan yung projects button. Yan yung makikita yung lahat ng projects nyo. Pwede nyo i-delete, pwede nyo i-download, or pwede pa kayong magdagdag ng isa pa. Pwede nyo rin palitan yung pangalan. The next one is the sound button or yung audio button para sa mga video nyo. Pwede nyo yung i-manage dyan sa button na yan. The next button is the add-ons. Yan, pwede nyo ilagay dyan yung voiceover. Pwede kayong magpatong ng voiceover, blank clip, or yung title na sinasabi ko. Main title or overlay title. The next one is the screen layout. Yan, layout po, depende. Pwedeng 2 video, 3 video, 4 na video, depende sa gusto nyo. The next one is the settings button. Ayan, pwede nyo baguhin dyan yung frame rate, frame aspect, at kung ano-ano pa. So ayan, sana may natutunan kayo. Sa ating next video, ituturo ko naman sa inyo yung tutorial or sample kung paano mag-edit sa Luma Fusion. At syempre, don't forget to subscribe Supermark TV for more videos. Super!